ng mga nagbabagang balita. Guro patay ng sumalpok ang motorsiklo sa nakaparadang crane. Kakulangan umano ng early warning device sa crane. Pinuna ng pamilya ng biktima. Mga basura mula sa temporary residual contentment ng Magarao umabot hanggang sa kalapit na sementeryo. Mga residente ng San Isidro sa Sangay nangangamba na baka lumala pa ang kondisyon ng nasirang flood control structure sa kanilang lugar. Ilang winner sa Drocam Sur ilalaan ang napanalunan sa kanilang pag-aaral. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Humingi ng dispensa ang Municipal Environment and Natural Resources Office ng Magarao kasunod ng kumalat online na mga larawan ng sandamakmak na basurang umabot sa kalapit na sementeryo. Ang aksyon ng Menro sa ulat ni Regine Bue. Ito ang naging pahayag ng Menro Magarao kasunod ng kumalat na larawan online sa sandamakmak na basura na umabot hanggang sa kalapit na sementeryo na Santa Lucia Public Cemetery. Matapos ang agarang paglilinis na isinagawa ng Municipal Environment and Natural Resources Office ng LGU Magarao sa Temporary Residual Containment Area o basurahan sa Barangay Santa Lucia, makikita pa rin ang ilang basurang naiwan sa loob ng sementeryo. Ayon sa Menro, may mga pagkakataong hindi napapansin ang ilang bahagi ng pasilidad dahil sa limitadong tauhan na nakatutok sa araw-araw na operasyon. Paliwanag ng Menro na posibleng may ilang basurang nahulog habang ibinababa ang mga ito sa residual containment area, kaya nakakarating ilan sa kalapit na sementeryo. Ang nangyari po kayan, usually po baga pag July, may mga bago kitang pig-hire na driver. Mga bagong job order, kaiponin po talaga ng driver, takulang kami ng driver. So, usually po, nagkakaigwayan inapod na driving test. So, ito pong driver na dump truck, dahil po siguro tataong mag-dump ka itong siguro si pag-atras, habang nag-aatras siya, sige man si ulog kan si basura. So, iyon na to, nagdediretso si mga basura, nagwararak. So, pero kung maduman po kami ngunya na aga, malinig na po ito. Pigpatulod na minapo duman pasiring sa MRF, malinig na si lugar. So, siguro po ang importante na tawan tanin aksyon. Asin sa aga po, naka-schedule to sa aga, asin sa Sunday, nahakuton kan Iwa Beso Corporation, saro po siyang sanitary landfill sa Daraga Albay. Pagkatapos makita ang sitwasyon, agad na nilinis ng Menro ang nasabing lugar. Naglagay na rin sila ng pansamantalang harang o tapal bilang dagdag na proteksyon upang maiwasang muling may mga basurang mapunta sa loob ng sementeryo. Ayon pa sa Menro, magpapatuloy ang kanilang pag-monitor sa lugar at magpapatupad ng mga karagdagang hakbang upang mapanatiling malinis at maayos ang temporary residual containment area at ang mga kalapit nitong lugar kasama ang sementeryo. Regine Bue, CSN. Nagluluksa ang pamilya at paaralan kung saan nagturo ang gurong nasawi matapos sumalpok ang minamaneho niyang motorsiklo sa isang nakaparadang crane sa Pili. Si Jem Garcia sa detalye. Para sa akin po, si Angeli ay mabait na anak at masunurin. Lahat ng sa mga kapatid niya, lagi siyang tumutulong. At para silang magkaibigan, kaya ako ay very proud sa kanya po. Kaya wala akong pinagmamalaki ko talagang anak ko na nakapagtapos siya ng magandang track record. Pati nga yung principal niya, lagi siyang binibida sa akin na anak mo, siyang siya daw yung finance officer ng kanilang school. At marami siyang teacher na halos ka-vibes niya.
Ganito ilarawan ni Tatay Antonio ang kanyang anak na si Angeli. Bakas sa mga mata ni Tatay Antonio ang kalungkutan at pagluluksa matapos bawian ng buhay ang kanyang anak na isa ring guro matapos sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa nakaparadang crane o heavy equipment sa kahabaan ng kalsada sa Barangay Anayan sa bayan ng Pili, Camarines Sur nitong July 1, alas 7 ng gabi. Hanggang ngayon ay hindi pa rin makapaniwala si Tatay Antonio na nawala sa isang iglap ang kanyang anak. Hindi rin makausap ang asawa ni Tatay Antonio dahil sa biglaang pagpanaw ng kanilang anak. Parang nanlamig ako. Hindi ako talagang ganun pala pag anak mo na yung namatay. Tapos yung di mo inaasahan, masakit. Kahit ako bayaran, parang hindi ko tatanggapin na kaya katumbas ng mas pipiliin ko yung anak ko. Yun lang po. Kasi mahal na mahal ko ang anak ko eh. Pero dahil nandyan na yan eh, magkuya na lang ng hustisya. Kung may magkukulang sila, ituwid nila. Saka yung mga dahil nakakakuha silang malaking proyekto, dapat gawin nila naman yung hindi walang mga aksidenteng individual. Para sa kabutihan ng lahat to eh. Itong pangyayaring to magsilbing aral po na dapat may mga protocol silang tungkol sa para di maiwasan yung mga ganyang pangyayari. Nagluluksari ng paaralan kung saan nagtuturo si Angeli. Isa rin umano ito sa pinakamagaling na guro ng paaralan at nakikiramay rin ito sa pamilya ng biktima. 2 araw matapos mangyari ang insidente, inabutan na ng news team na mayroon ng early warning device at signages malapit sa crane kung saan nangyari ang aksidente. Bagay na wala naman daw gabi nang mangyari ang insidente. Yung may-ari pala ng crane, yung kumpanyang nagpapatrabaho dyan, may pagkukulang talaga. Dahil wala silang mga ginawang kumbaga, dapat nun may ilaw. O kaya, yung mga tawan nila, may mga ginagawang o may nagtatraffic doon dahil alam nilang gabi. Buti kung araw. Kaya yun, nalulungkot talaga ako sa nangyari sa anak ko. At hindi pa ako nakaka-move on. Dumipensa naman ang kontraktor na may-ari ng heavy equipment at sinabing mayroon umanong early warning devices sa lugar. Samantala, hiling naman ng pamilya ng biktima ang hustisya sa sinapit ng kanilang kaanak. Jam Garcia, CSN. Suspendido ng 70 araw ang lisensya ng driver sa viral video ng isang sasakyang nagpagewang-gewang sa Ocampo, Camarines Sur. Sa bayan naman ng Pamplona, nagkahabulan ang LTO at MPV na pininiwala ang kolorum. Inabandona ng driver ang sasakyan at tumakas. Si Jan Amador sa detalye. Sa unang tingin, aakalain mong normal ang patakbo na nakasabay na sasakyan ng uploader sa kalsadang ito sa Ocampo, Camarines Sur sa gitna ng malakas na buhos ng ulan hanggang sa lumipat at sakupin na nito ang kabilang lane. Binusinahan at tinangkapang habulin ng uploader ang driver ng sakyang nagpagewang-gewang na hinihinalang nakatulog. Sa dulo ng viral video, hinabol ang sasakyan ng PNP Mobile at saka lang ito napahinto. Maswerteng walang nasalpukan sasakyan kahit pa ito ay nagpagewang-gewang sa kalsada. Nakarating na sa LTO ang viral video at agad na inisyuhan ng show cause order ang driver ng sasakyan. Ito pong viral video na po na ito na naglakop nga po sa social media. Aga pa lang mga bandang 8 siguro yon o 8:30, na-receive na po itong video kayan. So immediately, we conducted na investigation, pre-investigation po ang vehicle. Isa ang may sadiri, isa ang registered owner, isa siyempre dahil taman sa viral video matutukoy ang driver. Kasi hindi man nahiling, may man kitang kapot katong license. Immediately po forwarded yan sa Samuyang Investigation and Intelligence Unit. Sila po ang nag-process and
Kang aldaw din po ito, sugma, mga lunchtime, may show cause order na po kita. Base duman sa show cause order po na niluwas, ang initially na ang nahiling ta pong violation is reckless driving. Kasi nag-counter, counter flow. And data po aram ko ano ang ipapaliwanag niya kung taano araw ka to si driving niya at that time. Habang hinihintay ang paliwanag ng nasabing driver, pansamantalang nasa 90-day preventive suspension ang lisensya nito at hindi muna pinapahintulutang magmaneho. Nakaalarma na rin ang sakyan sa naturang viral video. Samantala, gabi ng parehong araw, July 2, may enforcer ng LTO sa Pamplona ang muntik na umanong mabangga matapos takasan ng isang sasakyan ang anti-colorum operation ng LTO. Ayon sa LTO, nagkahabulan ng mga otoridad at umarurot na driver hanggang sa naabutan sa Zone 3 Barangay San Gabriel kung saan inabandona ng driver ang mga pasahero at sasakyan saka tumakas. Kasabanggi po, naka-receive po kitang message sa team kasi it's a joint operations po ng regional enforcers and mga CAMSUR enforcers ta po. Yung ani po to mga bandang 10 past 10 or going to 11, may nag-evade po duman sa roadside inspection po na ginigibukan sa tuyang mga enforcers. Nagdulag po itong Innova. May saro po kitang enforcers na dikitan pong banggaon. So nilamag po siya kang mobile. Ganyan, nag-overshoot po si Innova. Siguro dahil niya kabisado si tinampo Nung mag-overshoot siya, nagdulag si driver pasiring duman sa may sapa iyo po si istorya. So ang naabutan po ninda is the co-driver and itong mga passengers po na haling bula na mga pa-Manila. Ang ginibo po dahil pagdulagan si driver, kinuha si Susi, binarayaan gabos, nag-call na po kita ng PNP to assist po itong team at the same time, i-document itong pangyayari. And upon documentation po, admittedly, kan mga gabos ng pasahero duman na kolorum nga talaga. Pa-Manila po sinda, na nagbayad po sinda. And itong co-driver po, nag-amin din po na nangulorom sinda. Sa ngayon, idadaan umano sa investigation at intelligence unit ang sakyan dahil hindi natikitan ng tumakas na driver. Pagpapaliwanagin rin ng driver at rehistradong may-ari ng sakyan kung bakit ginamit ito sa pamamasada gayong wala naman itong prangkisa. Jan Amador, CSN. Halos 5 buwan na ang nakakalipas mula nang gumuho at masira ang flood control structure sa Sangay, Camarines Sur. Nababagalan ang mga residente sa patrabaho ng struktura at nababahala na baka lumala pa ang kondisyon nito dulot ng tag-ulan. Si Eli Balvin sa detalye. Pebrero ngayong taon nang bumigay at tuluyang nasira ang flood control structure na ito sa Barangay San Isidro, Sangay, Camarines Sur. Ang katakataka, hindi naman maulan ng mga panahong iyon kaya laking pagtataka ng mga residente kung bakit gumuho ang naturang struktura. Sunod-sunod ang pag-uulan nitong mga nakaraang araw na nagpalala pa umano sa kondisyon ng struktura dahil oversaturated na ang lupa. Patuloy itong gumuho na sinabayan pa ng tubig mula sa karagatan. Napansin din na walang bakal ang flood control na mas ikinabahala at pinangamba ng mga residente lalo na ngayong tag-ulan. Dito, pag umuulan po, dinaalis tong lupa. Pag naalis yung lupa, pumapasok na yung tubig dito galing sa ulan. Nangangamba po kasi yung bahay namin malapit na sa kalsada. Para po sa masakit na nagabanta, iya po ang tiga-agiyang ko aral daw pag nagkaklase, naglalakaw lang po kaya ako pa eskwelahan. Sana po maayos tulos tanganing dakol kayong estudyante nag-aaragi talaga na sana maayos tanganing dakol na makaagi naman. Sa nakuhang dokumento ng CAMSUR News, 2018 nang magsimula ang proyekto ng AC Rivero Development Corporation na nagkakahalaga ng 37,200,466. Ininspeksyon na rin ito ng Provincial Project and Monitoring Team at tinatayang 2 linggo na ang nakakalipas mula nang simulan
ang pagkukumpuni sa istruktura. Sa kabila nito, tila walang pagbabago na makikitang inaasahang aabot sa 6 na buwan ang pagsasaayos ng proyekto. Ayon sa punong barangay ng San Isidro, bahagi ng proyekto ang pagbabago sa daluyan ng tubig upang mapabuti ang agos nito at mabawasan ang panganib ng pagbaha sa hinaharap. Yaw naman po so ma-repair kaan so contractor na AC Rivero. Ayun naman po ang nag-abot po sinda kang June 19. Ang sabi lang po ninda, mga 5 to 6 months ang working timetable ninda. Sabi kang suinot ming urulay kang na itong day na duman so dating agihang kang tubig si Imbornal garong ida-divert na si tubig duman tanganin day na maglaag pa duman na agihang kang tubig galaray. Gayunpaman, nababagala ng barangay council at mga residente sa patrabaho lalo na't magsisilbi sana itong kritikal na proteksyon sa baha at daluyan lalo na ngayong tag-ulan. Umaasa ang mga residente na maisasagawa ang flood control project ng maayos at matatapos sa itinakdang 6 na buwan. Eli Balbin, CSN. Halos sunod-sunod na ang mga bagyong pumapasok sa Philippine Area of Responsibility. Huli dyan ang bagyong Henry na hindi na nakakaapekto sa anumang bahagi ng bansa. Kaugnay nito, tiniyak ng National Food Authority ang sapat na supply ng bigas at palay sa panahon ng kalamidad. Si Regine Bues sa detalye. Peak season ng mga bagyo ang buwan ng Hulyo hanggang Oktubre. Sa mga buwan ring ito, kadalasang naglalandfall ang mga malakas na bagyo na umaabot hanggang sa typhoon at super typhoon category. Kaugnay nito, tiniyak ng National Food Authority o NFA Camarines Sur, Camarines Norte Branch na sapat ang nakaimbak na bigas at palay sa kanilang warehouse. Sa huling tala ng ahensya, umaabot sa mahigit 26,000 na sako o halos 1.3 milyong kilo ng bigas ang nasa mga bodega ng ahensya. Kasama na dito ang buffer stock ng bigas na binibili ng mga LGU sa oras ng kalamidad. Ayon sa NFA, higit ito sa tinatayang 16,000 na sako ng bigas na kailangan upang matustusan ang pangangailangan ng mga pamilya sa Camarines Sur. May nakatabi rin ang ahensya na mahigit 513,000 sako ng palay o katumbas ng halos 25.7 milyong kilo. Samantala, tiniyak din ng NFA na hindi imaantala ang supply para sa programang P20 na bigas sa kabila ng pagsimula ng tag-ulan. Ayon sa ahensya, sapat ang kanilang supply upang maipagpatuloy ang pamamahagi at pagbebenta ng abot-kayang bigas sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Sinisiguro naman po ng NFA na tuloy-tuloy naman po ang programa, yung particularly yung P20, yung benting bigas. Tuloy-tuloy naman po na kaya naman supplyan ng NFA ang requirement ng P20. At saka sa tagulan, generally, mayroon naman pong bigas ang NFA. Best effort naman po at mayroon tayong P2 na rice miller na ongoing naman po nagigiling para masustain po yung rice requirement ng probinsya or ng branch. Regine Boe, CSN. Higit sa 30 wanted person sa Naga City ang naaresto ng PNP kasama na ang pastor na naharap umano sa patong-patong na kasong rape. Resulta umano yan ng pinaigting pangkampanya na Manhunt Charlie. Si John Amador sa detalye. 383 na ang mga individual na mga nagtatago sa batas ang napasa kamay ng Police Regional Office Bicol nitong buwan ng Hunyo sa mas pinaigting na Manhunt Charlie ng pulisya. Kabilang na umano dito ang 32 na wanted person ng Naga City Police Office. Sa katunayan, na-turn over na ng Station 3 ng Naga City Police sa BJMP ang number 1 city most wanted na isang pastor umano. Nahaharap ito sa kasong multiple counts ng rape matapos magtago at mahuli ng tracker team sa Tagum City. Kabikolan, sa buong Region 5, siya po ang rank number 7. And sa City 11, siya po ang rank number 1. So, magayon na bareta sa mga kababayan na po dahil hindi yung most wanted po talagang hindi yung regional and city level na po atan ako. Iyan po sa padagos na pagtrabaho sa tuyang mga operatiba and coordination din po sa Tagum Police State na Tagum City Police na kung saan po nagkaroon kami ng joint coordination kaya po nadabog si Pastor. Para po sa update, kunyan po nakumit na si Pastor, yaw niya siya sa BJMP. So, para siguro padagutan niya naman po sa iyang mga naginibot.
Ayon sa PNP Naga, resulta umano ito ng pinaigting pa naman Han Charlie na layong mapanagot ang mga individual na nahaharap sa kaso at nagtatago sa batas. Isa yun sa mandate natin na i-track natin at hulihin yung mga nagkasala sa batas. At ito ay yung tinatawag nating Manhunt Charlie na kung saan yung mga most wanted at yung may mga warrant of arrest ay ating hinahanap at ito ay ating hinuhuli para mai-present sa korte nang gumulong yung kanilang kaso. Panawagan ng PNP sa komunidad na patuloy na makipagtulungan sa kanila sa paghuli sa mga wanted person na maaaring itawag sa mga hotlines ng malapit na PNP stations. Jan Amador, CSN. Pinangunahan ni Governor El Rey Villafuerte ang awarding sa mga nanalo sa Global Arts and Tourism Campaign ng probinsya, ang Draw Kamsur. Ilan sa mga winner nagsabing ilalaan nila sa kanilang pag-aaral ang napanalunang cash na abot lang naman sa $3,000. Si Jem Garcia sa detalye. Pinangunahan ni Governor El Rey Villafuerte ang awarding sa mga nanalo sa Global Art and Tourism Campaign ng probinsya, ang Draw Kamsur. Isa sa nanalo para sa kategoryang 15 seconds tourism video ay si Glory Lynn ng Nabwa. Bilang first-timer at hindi pa bihasa sa larangan, naging malaking tulong umano ang Artificial Intelligence o AI sa paglikha ng kanyang obra. In-AI ko po yun, pero yung lyrics po, ang sarili ko po. And then, translate ko po sa English. Po, para sa akin, mas nagiging madali po kasi yung paggawa ko ng video nung gumamit po ako ng AI. Samantala, para naman kay Marie na nakakuha ng People's Choice Award sa kanyang obra na nagkaroon ng 2.5K reactions, ay hindi niya umano inaasahan ang magagandang feedback sa kanyang artwork dahil aminado siyang marami pa ring magagandang obra sa sumali sa Patimpalak. Inot, di ko po talaga na-expect. Kadakol po, magagayon po si mga entry man, and sabi ko, wala na po talaga si Lord, and thankful po ako na dakol man nag-support sa ko ng mga relatives ko din, friends, and mga nakakabisto po sa ko. And yan po, thankful po ako na-appreciate nila si artwork ko. Ayon kay Governor El Rey Villafuerte, hindi lang ito basta pagsa-showcase ng obra, kundi makakatulong umano ito sa pagpapalakas pa ng turismo ng Camarines Sur. Well, para ma-encourage yung Draw Kamsur na idea, na kung nakikita mo kung narinig mo yung Kamsur, nakikita mo ano yung na-feel mo, ano naisip mo, at marami naman sumali, natagal lang mag-decide kasi napakadami. At yan, nanalo na yung may taga-Nabwa, taga-Pili, at meron din taga-Pamplona. So, papagpatuloy po natin itong mga ganitong promotion na isipin mo naman, malaking bagay sa kanila, pamilya na nanalo, yung anak nila. Katuwa nga, pinag-pray pa tayo. So, yan, part of our tourism program, youth development program, arts and culture program. Natutuwa naman ang mga aspiring artist na katulad ni Glory Lynn at Marie sa suportang binibigay ng probinsya para sa larangan ng sine, kung saan nalilinang ng plataforma at programang ito ang kanilang talento upang mas makilala pa sila sa larangan. Samantala, ang mga nanalo kabilang na si Glory Lynn ay nag-uwi ng cash prize na $2,000 o higit sa 120,000 pesos. Ganon din ang natanggap ni Christian Carlotto na nanalo sa visual drawing. $2,000 din ang naiuwi ni Glenn Tiondo na nanalo sa photography category. Habang nakatanggap naman ng $3,000 o 180,000 pesos para sa People's Choice Award si Marie. Gagamitin umano nila ito para sa kanilang pag-aaral at upang makatulong sa katulad nilang artist. Save ko po siya para sa education ko po. Maraming salamat po sa Province of Kamsur, and then lalong-lalo na po kay Gov. El Rey kasi sinuportahan ko yung gantong Draw Kamsur. Ito po talaga sa binabanggit ko na sabi ko, ang portion po kang price na inita, arang ko hali po ni Lord, big tao po niya ni sa kuya. Sabi ko, isi-share ko po ni sa iba. And binapunan na po kaming organization na artwork shop po siya na nagtutukdo nga ni po mag-art, ganyan-ganyan. And kaipuan mo talaga pong sponsor. And sakton man, inot mi pa lang po itong workshop. So sabi mi, ay madadagdagan na pong workshop na naman. And ito pong organization na to is kumbaga po, nagtutukdo kami kang skill ninda, and tigtutukdo mi din po na ma-appreciate ninda kung isay mismo ang nagibo sa inda, which is si Lord po, the best artist among all po. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello.
Diyos mabalos sa pagtitiwala.